2 dekada na ang nakakaraan simula ng sumahimpapawid ang programang Men of Light ng Amano Incorporated. Pinangungunahan ito ni na Bishop Pablo Virgilio Ambo David, Father Deo Galang at Father Raul de los Santos. 2003, nang unang mapanood ang naturang religious talk show na layong ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Makalipas ang 2 dekada, asahan umano ang pagpapatuloy ng Men of Light sa kanilang misyon ayon kay Bishop Pablo Virgilio David o Bishop Ambo. Siyempre, dahil sa age of digital technology, we have to reinvent ourselves, no? And whether we like it or not, medyo tumatanda rin ang audience mo kapag nagiging medyo conservative ka. But yeah, meron kaming mga younger volunteers who will help us cope with itong development sa social media. And I do believe meron din namang iba na gagawa din ng kanilang sariling papel dito sa evangelization through the social media. Isang pagtitipon ng idinao sa Social Action Center of Pampanga sa siyudad San Fernando nitong Miyerkules, March 8 bilang selebrasyon ng kanilang ika-20 anibersaryo. Dito binigyang pagkilala ng Amano Incorporated at Men of Light ang lahat ng kanilang mga nakatuwang sa paghahatid ng Men of Light sa bawat mananampalataya, kabilang na ang CLTV 36. 2007, nang magsimulang ipalabas sa CLTV 36 ang Men of Light. Actually, ang pinakamahalagang partner talaga namin si LTV kasi hindi kami talaga makapasok sa free TV. Nung una hanggang sa mga cable TV lang kami. Pero ang unang nag-welcome na free TV sa amin ay ang CLTV 36 without charging us. Kasi alam namin, binibili ang airtime, you know. But CLTV always believed in Men of Light. So, napaka-valuable partner talaga ng CLTV para sa amin. Partly also because of our close friendship with Levi Laus and family, you know, we will treasure that. Nagpapasalamat din si Bishop Ambo sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa Men of Light. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa Men of Light at lalo-lalo na yung mga kababayan natin na nasa abroad, sa Saudi Arabia, New Zealand, Canada, wherever. We're very, very happy that kayo ang nag-sustain ng show na ito. And katulad ng madalas naming sabihin, wala hong copyright ang Men of Light. We would like you to copy it. You have the right to copy it and spread it and share it to as many people as possible. Because just by sharing Men of Light, you are already becoming our partners. Mas marami ang makarinig sa salita ng Diyos, mas mabuti yon para sa atin. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.